Oh, shout out. Shoutout po sa asawa ko. Marami akong asawa, sir eh. Shoutout po sa maganda kong asawa. Ano pangalan, sir? Shout out, may asawa ko, may boyfriend Sika ako. agad Bonton. Ayan, shout out kay Ma'am Teresita. Kayo, sir, dyan. Ayos lang. Ayos lang. Laging ayos lang. Maabot ba yan sa Team Katagumpay? Oo. Papaabutin natin, sir. Shout out po sa boyfriend ko, si Harvey. Ubi mo kami! Yan po, shout out sa inyo lahat, mga sir, mga ma'am. Ayan. Thank you po sa ano. Lalita tayo na. Sa susunod po ulit, God bless sa atin lahat. No? Thank you, sir. Thank you. Nokski Vlog. Nokski Vlog. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. So, ayan po, mga kapatid, ito yung Yamaha 3S Guagua, Pampanga, no? Dito tayo ngayon para mag-review ng motor dito. So, ayan, makita natin, napakarami, punong-puno sila ngayon. November, may mga promo sila. Ayan, makita natin dito. Ayan, no? May Joy, may Tissue. Ayan, kasama po sa previous yung mga yan. Hanggang doon po. Sa mga scooter, Mio Gear, Mio i125, mayroong mga previous na ganito, no? Punta na tayo dito, mga kapatid, sa ating bagong-bagong Sniper 155. Ito po yung standard version. Makikita natin, ito yung nilabas na ngayon 2022 hanggang 2023, mga kapatid. Kasi November na ngayon, 2 months na lang, 2023 na. So ayan, makita natin, napakaganda ng kulay niya. Meron din yung keyless version, yung kulay glossy black. Ito naman, ang kulay nito, mga kapatid, dito sa kanyang papel ay pastel dark gray, mga kapatid. Ayan, napakaganda ng kanyang decals ngayon. Tapos nag-combination siya, mga kapatid, ng orange tapos gray. Tapos yung 155 niya dito, ayan, kulay orange din yan. Tapos dito, meron din yung orange. Tapos may Yamaha dito. Ito naman yung logo niya sa gilid, kabilaan po yan, mga kapatid. Yan, napaka-premium ng design, no? Tapos dito, kulay silver. Ayan yung nagpa-highlights dito, no? Yung silver niya. Matte silver naman to, mga kapatid. Tapos may nakalagay dito na fuel injection. Then dito yung BBA, variable valve actuation. Tapos yung BBA niya, orange din. Tapos dito, sa banda dito sa gilid, ito nakalagay yung liquid cooled. Ayan. Tapos dito sa kabila, tingnan natin. Dito naman sa kabila, ito yung dia seal na nakalagay. Ayan. So ito po yung standard. May susi pa siya, mga kapatid. Ito yung susi niya. Ayan. Meron din siyang shutter lock.
para safety yung motor natin, no, ilalak natin para hindi agad-agad manakaw mga kapatid. Pero mas maganda yung keyless, no? Talagang secured yung motor natin. So ito yung panel niya, digital na yan mga kapatid. Tapos meron ditong logo ng Yamaha. Yan. So andyan na po yung speedometer niya, andyan, odometer. Lahat ng information na pwede nating makita nandito na mga kapatid. Fuel gauge meron din. Then sa mga switch, ito, meron siyang high and low, then pass switch, kasama na dito. Then turn signal light, tapos busina. Yan, meron din. Tapos dito meron siyang hazard, no? Ayan, built-in na yung hazard niya. Tapos meron din siyang kill switch. Ayan po. Then yung electric starter dito. Sa throttle naman, ayan, mapakalambot. Throttle niya. Then may clutch to mga kapatid, siyempre. Ayan. Isa pang maganda pala sa sniper, yung sleeper clutch. So napaka-soft na ng kanyang gear transmission pagka ginagamit natin. Yun yung maganda dito. Tapos ang speed nga pala nito ay 6-speed manual transmission. Ayan. Naka single shifter lang. Ayan. Tapos yung sa footdeck sa driver, ito napipilip naman to. Tapos sa angkas, ganun din. Napipilip din yan. Ayan, ang ganda. Tapos ito, punta tayo dito sa may gulong. Ito yung gulong niya, yung maganda dito. Yung kulay niya. No? Sinabi sa atin, halos kinuha yung design niya sa mga MT-15 na yan, katulad nito. May mga kulay yung mugs. Ito naman yung orange, mga kapatid, no? Yung MT-15. Kung nakita nyo, no? Kamukha siya, mga kapatid. Ayan yung kulay niya. Tapos naka-tubeless na. Tapos ang size dito sa harap ay ayan, 90 by 80 by 17. Tapos ito yung kanyang disc brake sa harap. Naka single pot caliper lang, mga kapatid, no? Tapos yung sa R version, naka dual pot caliper, yun yung pagkakaiba nila. Makita natin. Ayan yung telescopic fork. Kulay black naman. Tapos liquid cooled na nga. Yan, ito yung kanyang radiator. Yan. Then sa ilaw, ito. Yung nakalagay dito. LED na yung kanyang mga ilaw except sa signal light. Halogen bulb pa yung kanyang signal light dito. Pero itong high and low ay LED na po yan. Yan yung maganda dito. Yan, nakita nyo, maganda. Pati dito sa taillight. Taillight niya, LED na rin to, mga kapatid. Tapos ang kinuhanan na, mga kapatid, ng forma nito, yung mga big bike ng Yamaha. Tulad ng R15, yan. Yun nandito, ayan. R15. Kapareho ng taillight. Tapos fender niya sa likod, ito. Ayan. Ganda rin. Dito naman sa likod, naka-disc brake din. Naka-single pot caliper. Then, naka-Maxxis tire. Ayan. Ang size naman dito sa likod, 120 by 70 by 17. Then, sa muffler, ito makita natin. Ayan. Yun pa rin naman yung dating design. So, bumagay pa rin, mga kapatid. May heat guard siya dito na matte black. Tapos yung dulo, ito. Yung kulay niya, ganda. No? Ay, naka-monoshock pala. Ayan, makita natin. Yan po, mga kapatid. So, abangan natin yung isa pang yung R version, no? Pakita natin yung mga ilaw nito. Tapos, ito sa upuan niya. Yan, malambot naman. Tapos yung stitches, ayan, nakita natin yung orange. Yan, ganda. Tapos dito sa angkas, medyo siya, soft yung tela niya. Sa rider, may gaspang ng konti. Pero okay lang, mga kapatid, na. Ito, nagpa-highlights dito, mga kapatid, yung kanyang mugs na kulay orange.
Ayan po yung kanyang full specs, papakita ko sa screen. Then ayan, papakita ko sa inyo kung gaano siya kataas. Sasakyan natin yung Sniper 155 na standard. Ayan, kung makikita natin mga kapatid, ayan, ang height ko ay 5'6". Then medyo angat ng konti yung ating paa, pero sakto naman. Kasi meron siyang seat height na 795 mm, ground clearance na 150 mm, wheelbase na 1290 mm, length na 1975 mm, and width na 665 mm. So ayun po mga kapatid, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Sa muling pagkikita.